love, shout out everyone. Welcome to my channel, Tutorials channel. Hello guys, ngayon na araw bumili tayo ng ating cup syrup natin. Ayan. Ito naman yung isa para sa phlegm. So this one, once a day. Nakain na tayo kanina. Ito naman 3 times a day. So pangalawa na itong ititik ngayon guys. Para mawala yung ubo natin. So sana mawala na guys, para wala na tayong problema sa pag-uubo natin. So mamaya madaling araw guys, magtitik tayo ng isa. Then yung para sa plema, magtitik din tayo mamaya. Okay, yan ang ating mga nabiling gamot kanina guys. Personal na gamot natin na binili. So yan guys, inom tayo ng ating gamot. Unang-una itong para sa plema natin. Ayan, yung ACC. Ayan. So ito naman, tablet to siya guys. So ang lalaki ng tablet guys. So hindi nyo ito maiinom. Ang laki. Parang ano to? 25 centavos sa atin sa Pilipinas guys. Pero may technique dyan. Para mainom natin, hatiin natin sa gitna guys. Ayan, hinatin natin sa gitna para mainom natin ang tuluyan ng ating gamot sa plema. So ayan, ayun natin yung unang gamit natin guys. Once a day lang po ito guys. So pangatlong araw na yata natin ito pag-inom guys. Kung matandaan. Basta tuloy-tuloy yung ininom natin. Ito naman guys, 3 times a day. Pwede umaga, tanghali at sa gabi. So bago matulog ngayon guys, inumin muna natin yung syrup. 3 times a day naman to Diakof, yung Himalaya brand yan. So shoutout sa Himalaya, sana all. So yan, hindi pa siya nangangalahati guys. Ay, malapit na siya mangalahati guys. Siguro mga dalawang scoop, kalahati na to guys. So, isang takip nito na puno para sa dry mouth natin guys. Tutunggay na naman natin, ito naman tayo ng serum. Yan, tapos na natin pag-inom na natin gamot guys. So, yan guys, ininom ko na yung aking gamot bago matulog. Natin to, bukas pagpasok natin, dadalhin na naman natin to kasi naman tayo inom ng natin sa trabahoan. So ayan guys, ang ating gamot. So mega love shoutout everyone, mega love shoutout sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers, sa ating mga non-viewers, sa ating mga silent viewers. Mega love shoutout sa inyong lahat guys. Kung bago lang kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe. Click the bell notification button para update kayo sa ating mga bagong videos na i-upload. Don't forget to share and like and comment below the links my videos. See you in my next vlog. God bless you all. Paalam!